Tanong, paano bubulukin yung sariwang dumi ng hayop? Kung madalas kayo dito sa The Agrilenia at napanood nyo na iba kong mga videos, lagi kong sinasabi dito kung gagamit kayo ng dumi ng hayop, kailangan ito muna ay bulukin. Pero paano ba talaga dapat magbulok ng dumi ng hayop? Yan ang ipapakita ko sa inyo sa video na to. What's up mga kabukid? Welcome ulit dito sa The Agrilenia. Ako pa rin si Redden Costales. And sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano magbulok ng fresh na chicken manure. Or kahit hindi chicken manure, kahit anong uri ng dumi ng hayop, same lang yung procedures and yung mga materials na gagamitin natin. Okay, pakita ko yan sa inyo. Alright, so we have yung fresh na chicken manure. Ito po ay 5 sako na tig 50. So we have 250 kilograms worth of fresh chicken manure. Ayan, makikita nyo may mga bala-balahibo pa. So pansin nyo, no, medyo tuyo siya. Pero ang pagiging tuyo does not equate to being decomposed. Hindi ibig sabihin na tuyo ito, bulok na po ito agad. Magkaiba po yun. Pag sinabing tuyo or dried manure, ibig sabihin, wala lang siyang moisture content. Pero sariwa pa rin yan. And ang gagawin natin, bubulokin muna natin to. Okay? Mga materials natin, of course, we have chicken manure, fresh. And then, gagamit tayo ng microorganisms. In this case, or in this video, gagamit po tayo ng EMAS kasi mahilig po kaming gumamit ng EM, Effective Microorganisms. Pero, kung hindi available sa inyo EMAS, pwede pong gumamit ng IMO, Labs, or yung JADA Microorganism Solution. Or kung ano pang available sa inyo na microbial inoculant. Gagamit tayo ng watering pail. And, bilang additional source ng ating mga microorganisms, gagamit tayo ng leaf mold soil. Ayan. Ito po yung mga lupa na kinolekta sa ilalim ng mga natutuyong dahon. Preferably kawayan. And we also have 60 liters of water. Okay, so yan po lahat yung ating mga gagamitin. Alright, para sa procedure natin guys, kasama natin si Roy. Ayan. Gagamit tayo ng EMAS, 1 liter, and dititimpla natin yan sa 60 liters na drum na tubig. Ayan. So yung mga microorganisms from the EMAS ay tutulong or maging responsible for fermenting and decomposing yung ating fresh manure. So pagka nahalo na, konting halo lang ng konti. And then, ilalagay na po sa lagadera. Sige, punuin mo muna yung lagadera natin. And then, dako tayo dito, kunin natin yung leaf mold soil and then itaktak lang po dun sa ibabaw. Yung ating leaf mold soil ay nasa 20 kilograms. Ayan. So, yung mga microorganisms kasama ng leaf mold soil ay tutulong sa pag-decompose ng ating fresh na chicken manure. So, kasama pa rin natin dito si Pando at si Francis, ating mga assistant for this video. So, ihalo lang habang dinidiligan ng ating tubig na may EMAS or microorganisms. Alright, so natapos na pong haluin yung aming yung manure. So ipapakita ni Roy kung ano yung moisture content. Dapat yan mag-yield ng 30 to 40% na moisture content. Yung kapag binilog mo, ayan, tulad ng nasa kamay niya, nabuo pero walang tumulong tubig. No? Yun yung itsura ng 30 to 40% na moisture content. Ayan, lumipat lang ako ng pwesto kasi lumakas na yung ulan. Anyway, tapos na yung ginawa natin, nakoveran na rin namin siya. Kailangan po siyang takpan para kang gumagawa ng aerobic bokashi para mag-facilitate yung pag-iinit niya. No? Nakita niyo yung moisture content kanina, siya ay nasa 30 to 40% yung moisture content.
Ayun po kasi yung optimum na pagkabasa para makapagtrabaho yung mga microorganisms. As for our materials, gumamit tayo ng EMAS as our primary source of microorganisms, and yung leaf mold soil, nandun yung leaf mold soil para additional source of microorganisms in solid form, na para mas madaling humalo yung mga microorganisms doon sa ating chicken manure. So ano ba yung advantage or disadvantage ng paggamit ng sariwang dumi ng manok? Kung halimbawa, hindi mo na siya pinadaan sa ganung proseso, yung didiligan pa, tapos bubulokin mo, wala na akong panahon doon. Ginamit mo na agad yung manure doon sa lupa. Ano ang mangyayari? Yung fresh na manure, iinit pa po yun. No, kung hindi pa siya umiinit outside of the soil, iinit po yun sa ilalim ng lupa. And kapag uminit yun sa ilalim ng lupa at meron doon nakatanim na halaman, well, GG well played, yung inyong mga tanim, no? Malalanta, masusunog, maluluto yung inyong mga nakatanim doon na halaman. No, kapag doon siya uminit sa ilalim ng lupa, ang ginagawa natin, pinapainitin natin siya ngayon habang wala pa siya sa lupa. Para kapag nilagay natin siya sa lupa, malamig na, hindi na siya iinit, hindi na mamatay yung inyong mga tanim. Isa pa, yung mga dala niyang bad bacteria, yung mga pathogens na dala ng fresh manure, napakayaman po niyan sa mga disease-causing organisms. Tulad ng Salmonella and E. coli. Through fermentation, na re-remove or naalis natin, plus yung mga chemical residues na galing doon sa mga in-inject sa kanya mga antibiotics, no, yung mga in-inject sa kanya mga growth hormones, nandun pa rin yun sa manures, pero in the method of fermentation, nare-remove yun or nade-detoxify yung mga manures, yung mga chicken manures, para pagkatapos ng fermentation, wala na siyang mga chemical residues, pwede mo na siyang gamitin kung ikaw ay nagpa-practice ng organic farming, wala ka nang kailangang ipagkabahala. After ng 2 weeks, no, around 2 weeks to 3 weeks lang yung ating pagfa-ferment. After 2 to 3 weeks, kapag hindi na siya mainit ang batayan natin, kapag hindi na siya mainit, pwede na po itong gamitin. Ayan, pang 10 days na ngayon guys ng ating fine-ferment na chicken manure. So, tignan lang natin ano yung itsura niya. Haluin muna natin ng konti. Although hindi naman kailangan talagang haluin, at pakita ko lang sa inyo yung magiging itsura niya. Kasi after ng preparation, pwede na itong iwanan na lang para mag-ferment. Ayan, dito tayo. Ayan o, mga white molds. Ibig sabihin, active yung mga microorganisms natin, and nagtatrabaho sila. Ayan yung mga puting amag. Mentol. parang mentol yung amoy. Ammonia yata yan. Walang magsisindi ng lighter. Nag-release ng gas. Ayan, so kitang-kita nyo mainit pa, no, nausok. So hindi pa pwedeng gamitin. As long as mainit pa yan guys, hindi pa yan pwedeng gamitin. Mas maigi nang dito natin painitan kaysa uminit siya dun sa ilalim ng lupa. Okay, so nakita na natin yung itsura niya. Balikan ulit natin to after 2 weeks. Okay guys, so 15 days na itong ferment natin na manure. Tignan natin kung pwede na siyang gamitin. Patanggal muna natin ng cover. Yan, ito na itsura niya. Tignan natin. So andyan pa rin yung mga white molds. Okay, medyo hindi siya mainit dito sa labas, pero mamaya makikita natin kung anong temperature na sa loob. Okay, sige, kasama natin dito si Roy tsaka si Francis. Ayan. Tignan nga natin kung mainit pa. Ay, medyo mainit pa nga. So, hindi pa to pwede. Ayan, amoy mentol pa rin. Nasingaw pa rin yung ammonia niya. Ayun o, kita nyo yung usok. Ayan. Balik tayo.
Okay, so mainit pa rin guys, hindi pa rin natin to pwedeng gamitin. Kapag nawala na yung kanyang init, saka siya pwedeng gamitin. So balik ulit natin yung cover. Siguro sa ganung kainit, mga around the 30 to 40 degrees Celsius, hindi pa siya pwedeng gamitin. Balikan ulit natin sa panglingong fermentation. Paabutin natin ng 21 days, 3 weeks. Okay. Okay, balikan natin guys. This is the third week na ng ating ginawang fermented na manure. So tingnan natin yung itsura niya. Ayan, so evidently andyan pa rin yung mga white molds natin. Medyo moist lang siya dito sa ibabaw gawa nung nagpawis yan eh. No, nagpawis. Okay, so kasama pa rin natin si Roy tsaka si Francis, and hahaluin nila yan. Tignan natin kung mainit pa rin sa loob. Hindi na siya kasing init no nung mga nakaraang linggo. Ano, may konting sinat pa rin pero pwede na tong gamitin. Ito, tolerable na yung kanyang ano na, parang may lagnat na. May lagnat na lang. Ayan. So dati talaga makikita mo umuusok siya eh. Ngayon hindi na. Ayan. Pagka ganyan guys, pwede nang gamitin yan. At saka yung amoy no, yung amoy nabawasan na drastically. Yung nakaraang mga linggo talagang mapapatalsik ka eh. Ayan. So i-turn lang namin to ng isang beses, tapos pwede na tong ilagay sa mga sako. Pag nakalagay na sa mga sako, pwede nang gamitin pang fertilizer ng lupa, gamitin sa mga potting mix. Ayan. So tapos na siyang uminit, hindi na to iinit pagdating sa lupa. Yung procedure nito ng application, ipanoorin nyo na lang po yung ating Beneath the Soil and Surface of the Soil Land Preparation. Tsaka yung timpla natin ng mga potting mix, no, yung may vermicast, may carbonized risal. Ayan, sama nyo na rin po ito. Pwede nyo nang ihalo ito. Ready to use na to. In terms of storage naman, make sure na hindi po siya tinatamaan ng direct ng sinag ng araw, and hindi rin po siya nawalanan. Okay, so right after fermentation, kapag hindi na siya malamig, pwede na po siyang gamitin, or pwede nyo isako, i-repack, and then ibodega. Well, hindi naman po ito masisira kasi fresh, ano lang naman to eh, chicken manure. So, wala naman pong mag-cause ng kanyang spoilage unless siya ay maulanan or mabasa. Madisrupt yung kanyang moisture content. Okay? That's it for this video guys. Sana marami kayong natutunan. Kung meron kayong mga tanong, additional questions, lagay nyo lang sa baba and I will make sure to answer them. Yun lang, ingat and keep farming.